sige ko. Kasi po siya ko. Hindi ko katapos ako. Sabi ko ang sagot. Lagay na, pati yung gulay. Meant for vlogging talaga to. Yashi. Yung gulay. Ibang gulay. Yes, tita. Go, tita. Woo! Pero kay goto tita no, kay kanay gigunitan ba? Yan, lahat na. Kuha pa yung beef. Sarap saya. Sobrang sarap dito sa Red Taiwan. Super. Ano yung Red Taiwan? Hindi recommend ito sila. Lamig kayo standard. Nag-order may beef o niya. Lain-lain na balls. Lamig kayo ng mushroom ball. Lamig tanan. Lamig beef. Pakuratan mo nila mong gamay. Ano alam mo? Chorba chenes. Nga. Pero, di sana ako paakon tayo kay ang vineyards. Init pa ba kayo? Sir, Dalawang piraso na eh.
Wow, grabe. Front bite pero walang kamay. Ay, oo. Oo, tita. Thank you. Sa ilang ka? Tapos na yung pagkain namin, pero meron pang soup. Iubos ko na yung rice ko, so yung soup ilalagay ko dito sa bowl. Dahil ang sarap ng broth eh. So kumuha pa tayo ng isang katutak na soup. Meron siya lang coffee jelly dito. Kung alam ko ng lasa, pero jelly talaga siya. Totoong jelly. Legit. Ayaw niya pahuli. Bitin. Meron pa akong mga balls eh, pero piling ko maubos ko na to eh. Mahal yung nilugay-lugay. Apat. No. No. Okay na po, magalita ko pwedeng iringin mo. Mabukak pa lang. Wow, front bite. Ah, sige. Ay, grabe. Yung jello, yung front bite. Three five.
Soon after. Cute! Guys, si Hash. O diba, mag-drive-thru kami dito sa McDo. May nakita pa kaming kakilala. Makakamoy ni Boomer to. Sabihin niya, taksil tayo. Kita kami sa McDo. Diba? Yes. Tara, kuha si Hash. Oh. Bye, Di ba nakakita pa kami nakakilala? Yes. We got coffee even if it's past 9 p.m. You know? Walang tamang oras. Yeah. Chichikahan lang sila sa labas pa. Wala may drive-thru dito ron actually kaya na ako na yung maragisiminto dito No, under may drive-thru. construction. Pero na kami dito ron sa parking kung nagkukuha lang mo orders na ako sa ate ko sa check orders ay. Diba? Gusto ko i-hi si ate kasi. So mauna siya. So I wanna end ang vlog doon actually kaya after mangulit naman sa balay no. So thank you guys for joining us today while we were eating our very yummy shabu-shabu. Lamay juga siya good. Masarap talaga siya, hindi siya Lamig bidli, siya. hindi siya nakakaumay. Dili siya kanang sumuol bitaw na busog na lang good me. Diba? So dili siya unli guys ha, a la carte siya unya. Medyo kuan siya like hindi man super mahal pero like dili siya barato. Amo na bayran ganina mga Babay na sila. mga 4K kapin ana. 5 may kabuok. Okay na, di ba? Pwede na. Yeah. So mao to. Pagkita-kita na po nyo tanin yung balik mga animal. Join us sa among next video. Sa pagkakaroon, magbabay sa amin kay mag-impake pa sila. Kay mga to silang uslob ugma. Dapat mo kuyog may pero di ka kuyog because of reasons I cannot disclose at the moment but you will Yes. know. So mauna siya. Bye! Amping mo! Bye! Bye! Aww. So mauna siya. Maura to. Ay, magbayad ito. Oh, sabat na kayo sila. So, magbabay na meron. Thank you again. And we will see you in the next video. Bye-bye! Bye ka rin, eh. I didn't realize the video. No, mag-bye ka rin, eh. O, diba? Okay, bye. Ha?